Ito pa Kuya MG, ang daming naghahamon sa akin, taga mga Bisaya, ang daming naghahamon sa akin. Hinahamon ako one-on-one. Yes. Ang tanong ko lang, pag pinalagan ko sila, hindi naman sila makakapunta dito kasi nga may bagyo doon. Mamaya, pumayag ako, mamaya mag-excuse, mag-reason, di ba? Yan ang sinasabi ko. Huwag kayong hamon ng hamon kasi hindi naman kayo makakapunta dito eh. Yung bagyo nga, hindi nyo kinaya. Ako pa. Haring bangis. Di ba, Kuya MD? Hindi bro. Hindi, alam mo yan, Kuya MD. Kita mo sa galaw, di ba? Kita mo naman yung galaw. No, we are talking about basketball ha kasi lumalayo tayo, nagiging bagyo na yung sitwasyon. Julbel Labador, grabe. Natatawa ko sa'yo, tol. Ang lakas ng hangin mo, tol. Tingin ko sa'yo, Barbie kay. Sana nagpa-sexy ka ng katawan, tol. Hindi ka nagpalaki ng katawan kasi masyado kang madaldal eh. Masyado kang mabunganga. Ha? Yan ba ang gawain ng mga malaking katawan? Kakatawa ka naman, tol. Naawa ko sa'yo, tol. Ang laki nga ng katawan mo, pero Barbie ka naman. Ganyan ang kamay mo, ganyan. Dapat ganyan ang kamay mo, ganyan. Di ba? Ha? Yan ang bagay sa'yo, ganyan ang kamay. Nakaganyan, pero nakaganyan. Di ba? Hindi yung ganyan katawan na para kang hindi ko maintindihan ito kung anong klaseng utak mayroon sa'yo ito. Ha? Laki-laki ng katawan mo, duwag ka. Wala namang kwenta yung katawan mo tuloy. Dapat nagpaka-Coca-Cola body ka to. Coca-Cola body. Yung pang Miss Universe. Hindi yung pang bodybuilder na ganyan. Di bagay sa'yo. Ha? Kasi duwag ka eh. Duwag ka. Ha? Isang round tumakbo ka. Ha? Marte-arte ka pa. Best actor. Ang galing mo. Ang galing mo sa lahat. Masyado kang mayabang to. Pinagyayabang mo yung basketball mo na puro travel. Ha? Ha? Lumabang ka kaya ng suntukan to. Para masubukan naman yung lakas mo. Masubukan naman yung katawan mo. Hindi yung puro kadaldal. Hindi yung puro kadalda. Puro yabang. Ha? Lumaki ang katawan mo puro dahil sa yabang mo. Ha? Grabe, nakakapanawa ko sa'yo. Ha? Hinahamon mo kami yung mga Bisaya. Tol, Bisaya ko, tol. Ha? Ha? Lagi itong minimum. Sulay. Pakita, tol. Pakita. Para masulayan mo kung sa mga Bisaya. Ha? Dili puro istorya lang. Ha? Subukan mo mga Bisaya, tol. Magpakita ka. Ha? One-on-one. Suntukan, tol. Laki ng katawan mo, di ba? Yan ang pinagyayabang mo. Wala namang kwentang laki ng katawan to. Dahil ang laman ng katawan mo, puro yabang lang. Ha? Walang lakas to. Ha? Bunganga lang malakas sa'yo. Hindi katawan, hindi tapang. Ha? Tanggalin mo yung bayag mo. Putulin mo yan, di bagay sa yan. Ha? Kasi, hindi yan gawain ng mga lalaki, yung mga daldal. Kami dito sa Mindanao to, alam mo, bago kami nagsasalita, may papakita na kami. Pero ikaw, salita ka muna. Wala ka namang maipakita. Pakita mo. Ipakita mo sa ring tol, one-on-one tol. Hindi yung puro daldal ka lang. Yan lang. Yan ba kaya mong gawin? Magdaldal, ang manghamon. Wala ka namang may bubuga. Lumpo ka. Lumpo. Ha? Lumpo ka. Pisting yawa ka. Ha? Sulay. Sulay ni mga Bisaya to. Subukan mo kami mga Bisaya to. Tangina mo. Ha? Sigurado. Magmamat ka sa isip mo. Ha? Ang mga Bisaya. Awa ko sa iyo to. Ha? Awa ko sa iyo. Tangina mo. Walang kwenta. Ganyan ka tol. Ganyan ka. Magpa-Barbie ka ha. Magpa-sexy ka na katawan. Yung Coca-Cola body tol. Para maganda namang tingnan sa'yo. Yan ang bagay sa'yo. Hindi bagay sa'yo yung ganyang katawan. Masyado kang madaldal. Diba? Madaldal ka eh. Puro yabang ka lang. Ha? Bye-bye. Barbie. Bye-bye Barbie. Bye.
Barbie. Sige na, Barbie.